Sa pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! 7 minutos ang nabilin antes ang lasa 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Lunes sa petsa 4 sa bulan sa Abril sa mga tig 2022. Unang adlaw sa Lunes sa kaapat nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa las 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton nga mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod kalakipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Ang problema nato na sa illegal nga druga hindi gyapon na matapos-tapos. In fact, maning isa sa mga tubiko o kung na issue nga ginadiskusyonan na sa mga kandidato sa pagka-presidente kadungan na sang presidential debate nga ginapatigayon sa Commission on Elections kagabi. Manisig panindugan man sila nga supply mo gini dapat ang mapunggan o kon matap na para nga konway na sa nga supply nga nagasulod diri ano paggamiton sa mga pushers ka mga drug users. Sa syudad sa Silaya, 3 ka mga alleged drug personalities ang nadakpan sa akto nga nag-repack sa nga suspected shabu. I-check nato na sa piya kalinya with Bomo Carla may defensor. Bomo Carla, sa report. Come in. Yes, Bomo. So, 3 dakop, no? Sa ako na naaktuhan nga nagapang-repack sa mga illegal na droga sa may barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental, Bomborlin. Ang 3 niya mong ikinala kanday Jumil Mahilom, 24 anyos, kag-residente sa nasabit na lugar. John Mark Anima, ini siya residente sa Acacia Boulevard, Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental. Sabino Bahilom Jr., 31 anyos, residente ini sa Acacia Boulevard, Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental, Bombo Erlin. Ini sila na aktuhan gin nga nagaripak Bombo Erlin samtang ang mga katapos ng kapulisan nagakandak sila sa pagalibot Bombo Erlin. So ang nakuha sa ilang paginakop duha ka heat seal transparent plastic sachet ang suspected shabu, isa ka heat seal transparent plastic sachet ang suspected shabu, isa pagka heat seal transparent plastic sachet ang suspected shabu, 4 ka open nga transparent plastic sachet ang suspected shabu, isa ka canister, 2 ka lighter, kag isa ka
bamboo clip Bombo Arlene kag mayarap pa sa mga straw filler Bombo Arlene kag mayarap sa pila ka mga transparent plastic sachet nga na open naman kag mayarap sa transparent canister, isa ka canister tube, isa ka coin purse nga black, kag isa ka cellular phone Bombo Arlene, kag mayarap pa sa 60 pesos cash money Bombo Arlene. So ang nakumpiskar nga shabu Bombo Arlene kung na suspected shabu nagabugat 8 grams kag nagabalor 54,000 pesos Bombo Arlene. So ari na ini sila sa kustudiya sa Silay City Police Station for proper disposition Bombo Arlene. Samtang mayara man sa gipatigayon nga by bus operation. Pero tama ng guts nila Bombo Carl, nagkitao no? Samtang nga nag-repack? Amo gani Bombo Arlene na akuhan gid ini sila no nga nag-repack. So posible naman na may mga reported naman no nga nabaton ang mga kapulisan Bombo Arlene kasi higin patigayonan sa paglibot. So gid ini sila nga nag-repack Bombo Arlene sang mga illegal na droga Bombo Arlene. Okay. Saman ka by bus operation ang gimpatigayon sa Police Station 8 sa Purok, Matahom, Barangay Tangog, Bacolod City, Negros Occidental. Ang mga suspetsado diri amo ang gikilala kanday Gary Sanoy, 23 anyos, residente sa Purok, Matahom, Barangay Tangog, Bacolod City. Jinggoy Catulunya, Jinggoy Catulunya, kag 23 anyos, kag residente man sa Purok, Matahom, Barangay Tangog, Bacolod City, Bombo Arlene. Ang nakumpiskar sa duha ka mga suspetsado, isa ka 500 pesos, amo ini ang by bus money, isa ka elongated receivables para sa sachet, sa suspected shabu, amo ini ang by bus item, kag nakuhaan ni ini si Jinggoy, sa isa ka elongated heat filled transparent plastic sachet, kag apat naman ang kasachet, big heat filled transparent plastic sachet ang nakuha kay Gary Bombo Arlene, kag mayara pa sa isa ka color black na coin purse, kag nagabugat ang illegal na droga nga nakuha sa duha ka mga suspetsado 10 grams kag nagabalor ini 68,000 pesos Bombo Arlene. Sorry ini sila subong sa kustudiya sa Police Station 8 for proper disposition. Okay, thank you Gabe, Bombo Carl. Orly na mo inang report gikan sa patrolyo. Si Bombo Carl may defensor para sa pambunsang radyo ng Pilipinas. Assistant of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor. Our commendation sa may mga miyembro sa Silay City Police Station at sa imatay Bacolod City or Bacolod Police Station 8. Sining madinalago ng bypass operation ng dra naman sa may syudad sa Silay. Nadakpan nila sa akto nga nagaripak sa illegal nga droga ini nga 3 ka mga lalaki. Isabong ginahanda diri ang kasong violation sang Section 5 and 11 sang Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act bato ka diri sa mga arestado. Ang problema nato na sa illegal nga droga amo lang ni siling nga may forever. Mas kanduhon na pa sa mga kapolisan na kadamog yapon sa mga nagakaradakpan kaya sige man ang sulod sa supply diri sa aton sa may pungsod Pilipinas ang imported nga illegal nga droga because kon basihan naton ang pahayag sa mga otoridad naton sa PNP kag sa Philippine Drug Enforcement Agency na dismantle naman ang mga drug laboratories sa Pilipinas. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Abril 4, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong overseas absentee voting, yung tinatawag na OAV sa susunod na linggo, all set na po yan ayon sa Commission on Elections. Ang banggaan naman ng presidential bets lalo pang naging mainitan matapos batalakay ang political dynasty at iba pang kontrobersyal na paksa. Sa atin naman pong international news, sa 6 patay, 12 ang nasugatan sa nangyaring pamamaril sa Sacramento doon sa California.
Ukrainian forces naman nabawi na ang maraming lugar na nakapaligid sa Kiev region. Samantala, mayroon pong rollback naman sa produktong petrolyo, ipatutupad yan bukas. Pero itong LPG, magtataas naman ang presyo. Abangan mamaya, may update tayo sa sunod-sunod na may kalakasang lindol kagabi doon sa Bayabas, Surigao del Sur. Sa atin pong esports, balita itong semi-finals game ng women's volleyball na nakapagtala ng kasaysayan sa Pilipinas bilang pinakamaraming mga sports fans sa gitna pa rin ng pandemya na umabot sa halos 17,000. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. All set na raw itong isasagawang overseas absentee voting, yung tinatawag na AOV na magsisimula na sa Abril 10. Magtatapos naman po yan sa Mayo 9 ngayong taon. Ayon sa Commission on Elections, sa katunayan sa Dubai ay dumaan na raw sa final testing at sealing ang mga gagamiting vote counting machines or VCM. Ang 10 VCM ay gagamitin daw sa mahigit 190,000 na registered voters sa Dubai at sa Northern Emirates. Nagkaroon na rin ng mock elections doon kasama ng ilang media. Wala naman daw naging aberya sa naturang mock elections at nabasa naman ng VCM itong mga nakashade sa balotang ipinasok doon po sa naturang makina. Paalaala naman ng konsulada sa mga OFWs sa Dubai, i-check daw kung certified list, yung nasa certified list yung kanilang mga pangalan dito sa mga voters, at kapag boboto magdala ng ID at pasaporte. Una rito, tiniyak ni COMELEC Commissioner George Garcia na handa ng mga konsulada sa isasagawang overseas absentee voting. Anya, dumaan daw sa pagsasanay ang mga embassy officials at staff. Samantala naman, muling hinikayat ng Commission on Elections ang publiko na makibahagi sa final testing at sealing ng mga vote counting machines. Ito ay bilang hakbang ng komisyon para mapatunayan ang katiyakan ng transparency at masiguro na handa na ang mga VCM para sa halalan 2022 sa darating na Mayo 9. Sa isang payag, nanawagan si COMELEC Commissioner George Garcia sa lahat ng political parties at publiko na dumalo ang mga ito sa nasabing final testing at sealing ng mga VCM na gaganapin yan mula May 2 hanggang May 7 sa mga voting precinct sa buong bansa. Paliwanag pa ni Garcia, ang mga naturang makina ay mag-iimprenta ng 0 sa pagbukas ng mga ito na nangangahulugan ng walang laman na kahit anong datos ang mga ito. Anya, maaring mag-undervote o overvote at mag-shade ang mali sa mga baluta ang mga makikibahagi sa isasagawang final sealing at testing sa mga VCM. Samantala, noong Abril 2, araw ng Sabado, ay nagsimula na rin ang COMELEC na mamahagi ng mga VCMs, laptop, transmission devices sa iba't ibang mga lalawigan sa bansa. Nakatakda namang sumailalim sa verification process ay nasa kabuang 67.4 million na official ballots na naimprinta ng poll body na gagamitin para sa darating na eleksyon. Samantala, maki-update tayo dito pa rin sa naging banggaan po ng mga presidential bets, lalo pat naging mainitan po matapos matalakay nga itong tinatawag na political dynasty issue at iba pang kontrobersyal na paksa. Ang debate, mas matagal po yung second round kumpara naman doon sa first round ng debate na inorganisa ng Commission on Elections. At nasa linya si Bombo Dennis Samito. Lalo pang uminit Bombo Gerald, Bombo Jane ang balitaktakan para sa panig ng mga presidential candidates ngayong nalalapit na ang eleksyon. Ito'y kasunod nga ng isinagawang ikalawang debate na inorganisa mismo ng Commission on Elections. Ilan kasi sa mga natalakay ay malapit sa sikmura ng taong bayan, partikular na ang issue ng food security at karapatang pantao. Pero nagbanggaan ang ilang kandidato nang mahimay na ang reforma sa politika, kabilang na ang kontrobersyal na anti-political dynasty. Narito ang mga pahayag ng ilang kandidato.
laban dito sa posisyon ni Senator Manny Pacquiao. Pakinggan natin. Gusto lang po nating remind si Senator Pacquiao, with all due respect, na bawal ang political dynasty. Kaya lang nilagyan lang ng kalawit, yung as may be provided by law. Ano man dahilan o maganda man o hindi, sabi ng batas, ng ating Constitution, the state prohibits political dynasties or dynasties. Kahit doon sa Ateneo study, makikita natin, thick and fat dynasty, talagang bawal na bawal. At dapat gawan ng paraan imbis na idepensa natin. Tama po na itong political dynasty ang nagiging sanhi ng problema ng ating politika dito sa ating bansa. Yung sinabi ni Senator Manny Pacquiao na pwede raw yung pamilya as long as they voted by the people of their provinces. Hindi po. Dahil yan ang sanhi. Dapat na wala na yung dynasty dito sa politika para hindi na po namumonopolya ang ating politika. Naging bahagi ng mga banat ng ilang mga kandidato dito sa naging posisyon ni Senator Manny Pacquiao. Ang para kasi kay Pacquiao, Bombo Gerald, ay malinaw na binuboto yung mga tao kahit ito'y may issue ng political dynasty, bagay na para sa kanya ay prerogative ng mga tao yung paghalal ng taong bayan dito sa mga kandidato. At natalakay din sa naturang debate ang panukalang two-party system at pagbabago sa party list, gayon din ang issue ng extrajudicial killings at foreign policy at maging ang kaso at mga karapatan ng nakakulong na si Senator Leila de Lima. Maging ang wala naman sa event na si dating Senador Bongbong Marcos ay naging sentro ng puna sa issue ng illegal na droga. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Senator Manny Pacquiao. Mahalaga po ang karapatan ng bawat tao, pero alalahanin po natin kung masyado na mga sobra na talagang nilalabag na yung batas, katulad na lang ng mga itong nangyayari ngayon. Patapos na yung termino ni Presidente Duterte. Maraming nagpasok ng droga dahil alam nila patapos na yung termino ng ating Pangulo. At recently, nakahuli ng 13 billion worth of shabu. Can you imagine? Dahil alam nila na patapos na at ang nangunguna sa survey ay may issue ng droga. Yun po ang problema talaga sa bansa natin. And then, kailangan po talaga ipakulong yung mga gumagawa na nagpapapasok ng droga dito sa bansa natin. Samantala, sa huli ay buo pa rin ang loob ng bawat isa sa kanilang panunuyo sa ating mga kapwa Pilipino sa pagboto sa darating na May 9 election, ukol naman sa kanilang mga layunin na mapabuti pa ang sistema ng ating bansa. Ngayong naharap pa rin tayo sa pandemya, kanya-kanya sila ng paghikayat sa taong bayan upang sila ang piliin. Naritong magkakasunod na tinig ng mga kandidato para sa 2022 presidential elections. Lahat ng klase na iboto na natin. Pero kailangan natin ay subukan naman ang ating sa eleksyong ito yung mga manggagawa. Ito yung unang history sa ating kasaysayan na merong isang leader manggagawa na tumakbo bilang Pangulo. I guarantee you, tayo po ay nasa krisis. Ang kailangan natin ay crisis manager. My foreign policy is Filipino first policy. Tayo muna, mamamayan muna, bansa muna natin. Setting priority, tao. Kayo po, itatawid namin kayo ni Doc Willie Ong. May awa ang Diyos at sa tulong ninyo, bigyan ninyo ako ng pagkakataon. Gusto ko lamang pong ipaalala sa inyo na ang pagbabago po ay hindi nagagawa sa pangmadalian lamang. Kahit po tapos na ang eleksyon, dapat po ipinaglalaban po pa rin natin ang pagbabago na ninanais natin sa ating bayan. Kaya pinapakiusap ko po, kailangan na maipakita natin kung gaano na kalakas ang nagbibigay suporta sa ating pangarap. Kaya pagdating po ng eleksyon, medyo ipakita niyo po yan. Kakailanganin po natin, kahit tayo matalo, kakailanganin natin, basta makita lang kung gaano na kadami at kalakas ang nagsusulong ng tunay na pagbabago sa bayan natin.
is the Filipino still worth fighting for? Each time, I always get the same answer. Yes, the Filipino is worth fighting for. Mahal ko ang aking bayan. Handa ko ipagtanggol laban sa mga dayuhang mananakop at sa mga may kapangyarihan na nagsasamantala sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Ang totoong sayang na boto ay para sa hindi karapat-dapat manalo at sa mga magnanakaw na dapat walang karapatang maluklok sa pwesto. Dapat po tayo ay mag-isip at itong lumang sistema na unitarian system ay dapat palitan na ng federalismo nang maitawid natin yung ating mga kababayan na mamuhay na mabuti dito sa ating bansa. Dahil nasa mapanganib na lagay po tayo sa ating bansa, nasa pandemic pa po tayo, maraming problema, kailangan po ng dalawang bagay. Una ay dapat magsama-sama tayo. At pangalawa po ay kailangan nating magdasal. Pray, pray, pray. Sinubukan na natin ang diploma ng Harvard, Boston, Georgetown o Oxford. Sinubukan na natin. Hiling ko sa inyong lahat, subukan naman natin ang University of Makati and Philippine Christian University. Makita ninyo kung paano ko ipakulong lahat ng mga kawatan dyan at paano ko paunlarin at bigyan ng opportunity ang bawat Pilipino. Pag-asa yung tumutulak sa atin na mangarap na sa dulo ng kadiliman ay may kaliwanagan. Pag-asa ang nagtutulak sa atin para makita natin na ngayon lumiliwanag na, ngayon liliwanag pa. At ngayong darating na halalan ang tatanglaw sa buong bayan, ilaw ng tahanan. Naniniwala po ako ng Pilipinas ay may tawag at tadhana. Na ang kahirapan po ay hindi swerte o tadhana. Ang kahirapan ay dahilan sa mga maling polisiya. So naniniwala po ako at pag nagkaisa tayo, ay pwede po mabago ang bayan. If we make the right decisions, we can have a nation that's worthy of Filipinos and Filipinos worthy of our nation. Ang mga tinig ng mga tumatakbo sa pagkapresidente, yan ay sa Mayo 9 na yung eleksyon. Kaya naman ang layunin daw ng pagluklok ng bagong leader ng ating bansa, syempre hindi lang para sa atin na nasa kasalukuyang panahon, kundi maging sa future o sa mga hinaharap na panahon. Syempre, yung ating mga anak. Kaya naman, pagdating sa mga vitamins ng ating kids, alam nyo ba na may Cherry First Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di papayag sa pwede na. Kaya naman ang Cherry Fur ay gumawa ng Cherry Fur Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Fur na para sa mga kids. Ang Cherry Fur Syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine, and zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Malagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo International News. Samantala, 6 po ang patay habang 12 ang sugatan sa nangyaring pamamaril sa Sacramento, California City. Umapela sa publiko ang Sacramento Police na tulungan sila upang mahanap kung sino itong mga nagpaputok ng baril sa public places. Na-recover sa crime scene ang isang baril mula sa suspect. Kabilang sa mga inimbestigahan ng mga pulis ang video na lumabas sa social media kung saan may nangyaring alitan bago nangyari itong pamamaril. Sa ngayon, patuloy pa na pinaghahanap ng mga otoridad ang suspect sa madugong krimen. Nauna nang kinondena ni Sacramento Mayor Darrell Steinberg ang nasabing pangyayari kung saan sinabi nitong hindi sapat ang pag-iisip at panalangin para sa mga biktima. Iginit niya na kailangan gumawa siya ng hakbang upang mapanagot ang gumawa ng naturang krimen. Narito pa ang tinig ni Sacramento Mayor Darrell Steinberg. This morning our city has a broken heart. This is a senseless and unacceptable tragedy, and I emphasize the word unacceptable. Thoughts and prayers, of course, are appropriate for the victims and their families and the people who are still who are fighting for their lives now in the hospital.
but thoughts and prayers are not nearly enough. We must do more as a city, as a state, and as a nation. This senseless epidemic of gun violence must be addressed. How many unending tragedies does it take before we begin to cure the sickness in this country? Let us be honest, this is a sickness. The fact that we accept the idea that people can have ready access to assault weapons, to weapons of destruction, and can indiscriminately use them however and wherever they want, that is not just an exception. It happens far too often. It is a sickness in our culture, and we must do everything we can to heal that sickness. Yan po si Sacramento Mayor Daryl Steinberg. Samantala, nabawi na po ng mga sundalo ng Ukraine ang mahigit 30 bayan sa Kyiv region. Sinabi ni Presidential Advisor Oleksiy Arestovich na nagkaroon pa ng mga matitinding labanan sa nasabing lugar bago tuluyang mabawi nila ang iba't ibang bayan. Iginit pa rito na hindi dapat magpakampante dahil sa patuloy itong nagaganap na labanan. Maguguritang inanunsyo ng Russia na itutuon na lamang nila ang kanilang atensyon sa pagpapalaya ng Donbas region sa eastern Ukraine. Samantala, inaksyonan na ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang Russia. Ito inakusahan ang Russia na nagsasagawa ito ng genocide at sinusubukan umano nitong puksain ang kanilang buong bansa. Ipinahayag ito ni Zelensky matapos ang pagkakadiskubre sa itong mass graves ng mga sibilyan na pinatay umano malapit doon po sa Kiev. Sinabi ng Ukrainian President na ang kanilang bansa ay binubuo ng nasa mahigit 100 nationalities at ang aksyon anya na ito ng Russia ay tungkol sa pagwasak at pagpuksa sa lahat ng mamamayang ito. Sa isang pahayag ay sinabi ng isang Ukrainian official na tinatayang nasa 280 na itong mga labi ang nakalibing sa naturang mass grave. Samantala, mariin naman itong pinabulaanan ng Defense Ministry ng Russia. Sa isang pahayag ay sinabi ng naturang ministry na sa mga panahong ito ay nasa ilalim ng kontrol ng Russian Armed Forces doon sa isang local resident doon na dumadanas ng marahas na kaguluhan doon dahil sa pananalasa ng Russia sa Ukraine. Sa katunayan ay nagpadala pa nga raw ng nasa 452 na toneladang humanitarian aid ito para sa mga apektadong sibilyana sa nasabing bansa. Makikita sa mga litrato at videos ng mga bangkay na nagkalat umano sa kalye ng Bucha ay gawa-gawa lamang ng Kyiv regime para sa Western media. Maguguritang 3 araw matapos ang naging pananalakay ng Russia sa Ukraine noong Pebrero 24 ay naghain na ng reklamo ang Ukraine sa International Court of Justice na nag-aakusa sa Russia sa plano umano nitong genocide. Balita naman mula sa Pilipinas, pumalo na sa mahigit 2,300 ang bilang ng mga lumabag sa Commission on Elections gun ban. Ayon pa sa Philippine National Police, kabuwang 2,313 na katao ang lumabag sa nationwide election gun ban. Nasa 2,249 na mga violators ay sibilyan, 40 security guards, 14 police officers at 10 military personnel. Nakumpiska naman sa mga lumabag sa isinagawang 2,209 police operations ang 1,785 firearms, 10,157 na mga bala at 826 deadly weapons. Ayon pa sa PNP, karamihan sa mga violator ay mula pa rin sa National Capital Region na mayroong 854, Calabarzon 250 at Central Visayas na may 241. Sa ilalim nga ng Resolution number 10728, ipinagbabawal ng COMELEC ang pagbitbit at pagbiyahe ng mga baril at deadly weapons sa labas ng kanilang bahay mula January 9 hanggang June 8. Exempted naman sa gun ban ang mga law enforcers pero dapat ay otorisado ng COMELEC at dapat ay nakasuot ang mga ito ng agency prescribed uniform habang naka-duty sa kasagsagan ng election period.
Samantala, tumaas naman daw ang bilang ng tinatawag na index crimes mula nang ipatupad ang alert level 1 status sa ilang lugar dito sa Pilipinas. Ayon kay Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año, partikular na dito yung kaso ng pagnanakaw. Sinabi po ni Año na ang theft incident ay posibleng resulta na rin ng pagtaas ng mobility ng mga tao, lalo na sa National Capital Region at ilang lugar sa bansa matapos luwagan itong mga restrictions dahil pa rin sa bumababang kaso ng COVID-19. Napansin daw ng DILG ng mga malalapit sa mga mall at sa mga palengke ay medyo dumami na naman itong mga mandurukot. Dahil dito, nagpaalala ang kalihim sa publiko na kung maaari ay iwasan daw itong matataong lugar. Noong Marso 1 nang ilagay ang Metro Manila sa ilalim ng Alert Level 1 matapos makamit itong metrics na itinakda ng Interagency Task Force. Sinabi naman po ni Health Secretary Francisco Duco III na ang buong kapuluan ay posibleng manatili sa Alert Level 1 hanggang sa matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Hunyo 30 ngayong taon. Sa ilalim po ng Alert Level 1, pinapayagan itong intrazonal at interzonal travel kahit sa mga may edad or kahit sa anong edad at kahit mayroong comorbidities. Lahat naman ng mga establishmento, tao at aktibidad ay papayagan na mag-operate, magtrabaho at magpatupad ng on-site or itong venue at seating capacity basta't sumusunod ang mga ito sa minimum public health standards. Rollback naman sa produktong petrolyo ipatutupad bukas pero ang LPG magtataas naman ang presyo. May detalye si Bombo Marlene Padierno. Bombo Gerald, Bombo Jane, bahagyang makakahinga muli ang mga motorista dahil asahan bukas ang isang magandang balita. Bukas kasi ay magpapatupad ng bawas presyo sa produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis sa ating bansa. Tinatayang bababa sa 2 pesos and 50 centavos hanggang 2 pesos and 70 centavos ang halaga ng kada litro ng gasolina, habang nasa 2 pesos hanggang 2 pesos and 20 centavos ang inaasahang magiging tapyas sa presyo ng kada litro ng diesel. Mababawasan naman ng 1 pesos and 65 centavos hanggang 1 pesos and 85 centavos ang kada litro ng kerosina. Samantala, una rito ay magugunita na taas presyo naman sa liquefied petroleum gas o LPG products ang bumungad sa taong bayan sa pagsimula ng buwan ng Abril, kung saan ay nagkakahalaga sa 3 pesos and 25 centavos hanggang 3 pesos and 27 centavos ang itinaas sa kada kilo ng LPG o may katumbas na 35 pesos and 75 centavos hanggang 35 pesos and 97 centavos na patong sa kada standard 11 kilogram cylinder. Habang nasa 1 pesos and 80 centavos naman ang naging dagdag sa kada litro ng Auto LPG. Magtatagal ang dagdag presyo sa LPG at Auto LPG hanggang sa pagkatapos ng buwan na ito. Iniugnay ng Department of Energy o DOE ang naturang paggalaw na ito sa presyo ng produktong petrolyo sa international contract na pangunahing benchmark sa Saudi Aramco, ang sanggunian sa pagpepresyo para sa pamilihan sa buong Asia. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Boom! Samantala, nakapagtala ang Bureau of Immigration or BI ng nasa mahigit 13,000 na mga inbound travelers sa unang araw po ng pagbubukas ng Pilipinas para dito sa mga fully vaccinated na mga banyaga mula sa ibang bansa. Sa isang pahayag ay sinabi nga ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na halos bumalik na raw sa pre-pandemic itong visa policies ng kagawaran. Sa pinahuling datos kasi ay umabot na sa kabuang 13,525 na mga individual ang naitala ng Bureau of Immigration na dumating sa bansa at nasa 90% dito ay dumating sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Samantala, ang naturang bilang ay inaasahan pang madaragdagan sa mga susunod pang mga araw, lalo na't nagsimula na itong summer season. Una rito ay mas pinaluwag pa ng pamahalaan itong mga travel restrictions ngayong buwan matapos na alisin ng Interagency Task Force or itong ating pamahalaan ng entry exemption document para sa mga dayuhan kapalit ng kondisyon na susunod sila sa applicable visa requirements, itong immigration entry at departure formalities
Una rito nga sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay spokesperson Dana Sandoval, sinabi nito nga asahan na raw talaga itong pagbuhos ng mga turista ngayong buwan ng Abril. Narito pa ang panayam ng Bombo Radio kay spokesperson Dana Sandoval. Tumaas na po significantly yung bilang po ng mga dumadating. Bago po tayo mag-implement ng loosened travel restrictions, which is around early in February, ang nakikita po natin na daily arrivals, halo na po ito ng Filipino at foreign nationals, is around 4,000 to 5,000 arrivals lamang per day. But unti-unti po yun, na nag-implement po tayo ng loosened travel restrictions, umangat po yan. Nakakita po tayo ng figures 8,000 per day, 9,000 per day. Ngayon po ang nakikita po natin is around 10,000, pumapalo po minsan ng 11,000 kada araw po. It's a mixture of Filipinos and foreign nationals, and nationwide na po ito. For the coming month, ngayong April, ang projection po natin is tataas po yan up to 12,000. So sa tingin po natin ay unti-unti po natataas yung bilang ng mga dumadating po dito, namamasyal po dito sa Pilipinas sa mga susunod pa po na buwan. Samantala naman, nagkasundo na makipagtulungan sa U.S. federal authorities ang kapwa-akusado ni Apollo Kibuloy na si Maria De Leon. Ito ay hinggil pa rin sa kasong sex trafficking ni Kibuloy sa Estados Unidos, ayon yan sa U.S. Department of Justice. Sa isang statement ay inamin ni De Leon sa federal prosecutors na siyang nagpoproseso ng mga peking dokumento ng mga miyembro ng religious sect ni Kibuloy na Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, sa loob ng 8 taon. Ang naturang peking immigration papers ay nagpaintulot sa mga ito na makapasok sa United States of young women na di umano ay niloko sa paghingi ng mga donasyon para sa bogos na pundasyon na mga pang-aaboso na ginagawa ni Kibuloy. Samantala, itinanggi naman ng panig ni Kibuloy ang naturang mga akusasyon at sinabing hindi daw kaanib ng Kingdom of Jesus Christ si Maria De Leon. Ipinahayag ito ni KOJC Legal Counsel Attorney Ferdinand Topacio kasabay ng pagsasabi na hindi makakaapekto ang pag-amin na ito ni De Leon sa magiging paglilitis sa kaso ng nasabing pastor. Anya, tanging sa isang Paralegal Services Bureau sa California lamang namumuno si De Leon at kinuha lamang nilang serbisyo nito bilang independent contractor na mag-aasikaso naman sa mga dokumento na nangangahulugan na isa lamang siyang tao na ang trabaho ay walang kaugnayan sa Kingdom of Jesus Christ. Magugunita na si Pastor Apollo Kibuloy ay akusado sa pagre-recruit ng mga babaeng may edad 12 hanggang 25 taong gulang bilang kanyang personal assistant, kung saan kabilang sa mga obligasyon nito ang night duty o ang makipagtalik umano sa kanya. Samantala po, nangako si Vice President Leni Robredo na gagawin na itong pagtugon sa pamahalaan sa mga kalamidad kapag siya ang nahalala sa pagkapangulo sa Mayo 9. Sinabi niya ito sa isang pulong kamakailan kasama ang mga mangingisda at residente po ng San Jose Sogod sa Southern Leyte sa Southern Leyte na nawalan ng mga bahay at nasira ang pinagkakakitaang bangka dahil pa rin sa bagyong Odette. Binigyang diin ni Robredo ang halaga ng pagpapadala ng mabilis na tulong sa mga biktima ng kalamidad at ang pagpunta ng opisyal ng pamahalaan tulad niya sa mga tinamaan ng komunidad, yung mga tinamaang komunidad para alamin ang kanilang mga sitwasyon at mga pangangailangan. Madalas sa daanan ng malakas na bagyo ang bansa na nagre-resulta sa pagkasira ng mga tahanan, itong kabuhayan at minsan yung pagkasawi ng mga residente. Si Pangulong Rodrigo Duterte nakikisa sa mga Muslim sa obserbasyon ng Ramadan ngayong buwan. Live mula sa Golden Mosque sa Quiapo, si Bombo Raymond Tinaza. Assalamualaikum at Bombo Jane, Bombo Gerald, Eid Mubarak sa ating mga kapatid na Muslim dahil simula kahapon, Bombo Gerald, Bombo Jane ay nagsimula na yung Holy Month of Ramadan ng ating mga kapatid na Muslim. At kaugnay nga rito, makakausap natin yung ilan nating mga kapatid na Muslim dito mismo sa Golden Mosque, dito sa bahagi ng Quiapo sa lungsod ng Maynila. Okay, so Assalamualaikum, Eid Mubarak. Anong pakiramdam na ngayon dumating naman tayo sa Holy Month of Ramadan, kapatid? Okay lang po, masaya naman, pero medyo mahirap pero kailangan kayanin. So,
Ito po, ganito po yung sitwasyon kapag po sa tuwing umaga, kailangan tulog yung iba, ganyan, papahinga. Yun po. So anong pinagkaiba? Kumbaga ngayon medyo mas naluwagan na yung mga restrictions ng dahil sa COVID-19 pandemic. So mas kumbaga pwede na tayong yung mga sa loob ng mosque pwede na magtipon-tipon. Anong pakiramdam? Okay lang naman po sir kasi medyo maluwag kasi po dahil po medyo nawawala na yung pandemic. So okay lang, masaya. Kasi po hindi na po masyadong nahihirapan yung mga taong lumabas. Tapos ito po, ganito po yung sitwasyon ng mga nagpapasting, lagi nagpapahinga sa umaga, tulog, and then kapag po sa tuwing pagdating po ng alas 6 ng hapon, pwede nang kumain. So nakakabili na po nakakalabas na rin po yung mga tao para mamili ng pangkain. Sa mga hindi nakakasunod o hindi nakakaintindi ng Islam, ano yung karaniwang kumbaga paggising sa umaga, ano yung unang gagawin kapag lalo na gitong panahon ng Ramadan? Tuwing alas 4 po ng umaga, kakain na po. So after po ng pagsisimba po, nagsisimba yung mga tao, and after this, yung iba po natutulog, yung iba po nagtitinda. Depende po yan sa mga tao kung kakayanin bang mag-fasting kasi po after ilang hours bago kumain. So, yun. Ano palang pangalan mo? Asnifa po, Asnifa Yosop. Ikaw, ano naman ang makukwento mo sa ating mga listeners, viewers, nationwide, worldwide? Ito po. Anong pakiramdam na nagsimula na naman yung Ramadan sa ating kapatid? Masaya po, ito po, okay. Sige, may pasok pa yata kayo. Nag-aaral kayo? Okay, sige. Salamat sa oras at pasensya na sa abala. Anyway, Eid Mubarak at isang mapagpala na Holy Ramadan sa ating lahat. Ayan. Yan, Bombo Gerald. Bombo Jane, yung nakapanayam natin na inabala muna natin papasok sa kanilang trabaho at yun nga nagsimula na yung kanilang pag-aayuno. Bombo Gerald. Bombo Raymond, ito kasi yung mahirap dito sa tradisyon ng Islam, itong pag-aayuno dahil walang exact date ito. Bombo Raymond? Tama ka dyan na Bombo Gerald. Nakadepende doon sa buwan. Dito yung kung paglabas ng buwan, yun yung kanilang so usually ay inaabot yan ng isang buwan din, Bombo Gerald. Yun yung kumbaga pagkatapos ng Ramadan, yung Feast of Ramadan na pagkatapos sa Bombo Gerald. So ito, at ang Pangulong Duterte rin ay nagpapaabot ng kanyang pakiisa sa lahat ng ating mga kapatid na Muslim, hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo. At harinawa, yung okasyon na ito ay hindi lamang para kumbaga magsakripisyo, mag-ayuno, kundi para maramdaman ng ating mga kapatid na Muslim yung awa at pagmamahal ni Allah. Bombo Gerald. At ito sana ay pagkakataon para lalong maisulong yung kapayapaan, pagkakaisa ng bawat Pilipino, Muslim ka man, Kristiyano. Bombo Gerald, Bombo Jane. Bombo Raymond, most probably ngayong linggo na ba mag-start yung Ramadan? Depende nga dito sa pagpapakita ng buwan dito sa ating mga kapatid na Muslim, Bombo Raymond. Actually kahapon, yung opisyal at formal na pagsimula. Bombo Gerald. So pangalawang araw na ng Ramadan, ngayong araw ng Lunes sa Bombo Gerald. Kamusta yung lugar pala na yan ngayon, Bombo Raymond, lalong-lalo na nagluwag na rin na yung restrictions dito sa ating pamahalaan, Bombo Raymond? Marami-rami na ba yung mga kapatid dating Muslim ngayon dyan, Bombo Raymond? Yes, tama ka dyan. Medyo mas marami-rami na yung maagang nagsipuntahan kanina alas 4 ng madaling araw. At ilan sa ating mga kapatid ay kasalukuyang nagpapahinga sa loob at yung iba ay nagdarasal pa rin, Bombo Gerald. So alam mo naman, yung ating mga kapatid na Muslim ay talagang pag sinabing dasal ay talagang dasal. Kumbaga, ganun yung kanilang buhay, Bombo Gerald. Para rin sa ibang yung mga kapatid natin na mga Kristiyano. Pero ganun, yung lalo na pag panahon ng Ramadan ay talagang kumbaga seryoso at religiously
na kanilang tinutupad yung kanilang mga orasyon, mga pagdarasal, pag-ayuno tuwing Ramadan. Bombo Raymond, kasi nagpaabot nga ng message itong si Pangulong Rodrigo Duterte sa ating mga kapatid na Muslim. Si Pangulong Rodrigo Duterte pala, Bombo Raymond, may mga lakad ngayong araw at may asahan bang talk to the people mamayang gabi, Bombo Raymond? Yun yung inaabangan natin na mamayang gabi, Bombo Gerald, so far, yun yung aktibidad niya na pwede nating antabayanan. Yung kanyang pagpupulong sa Interagency Task Force, sa mga miyembro ng gabinete, at syempre, yung kanyang mensahe sa sambayanan, yung kanyang talk to the people, Bombo Gerald, Bombo Jane. Okay, Bombo Raymond. Okay, live mula dito sa Golden Mosque sa Quiapo, sa lungsod ng Maynila. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, isusulong daw ni senatorial candidate at dating Vice President Jejomar Binay na madagdagan ang sahod at benepisyo para sa mga guro. Bukod sa napapanahon na itong nasabing dagdag sahod at benepisyo, sinabi ni Binay na isa itong paraan para maiwasan ang pag-alis ng bansa ng maraming mga guro. Balak ni Binay na itaas itong sahod ng mga guro sa higit 25,000 na salary grade 1 patungo sa 35,000 na itinuturing na salary grade 15. Bukod dito, gusto rin ni Binay na taasan ang allowance ng mga guro para sa instructional materials. Itong allowance, bigyan ng scholarship at study grant ang kanilang mga anak at iba pang benepisyo. Narito pang tinig ni dating Vice President Jejomar Binay. Isa sa mga una nating gagawin kapag tayo ay nahalal sa Senado ay ang magpanukala na itaas ang sahod at dagdagan ang benepisyo ng ating mga guro. Bukod sa mas mataas na sahod, bigyan natin ang ating mga guro ng allowance para sa instructional materials, study grants at scholarships para sa kanilang mga anak at tax exemptions. Isa itong paraan para matigil ang pagpunta ng ating mga guro sa ibang bansa para magtrabaho. Marami pa nga sa kanila yung nagtatrabaho bilang mga yaya at domestic helpers. Dapat kilalanin natin ang dignidad ng ating mga guro. Sa dagdag pang mga balita, todo panawagan ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Jose Joey Concepcion III sa pamalaan na iturok na ang 27 million doses ng COVID-19 vaccines na binili ng bansa. Ang naturang mga bakuna kasi ay magpapaso na sa buwan ng Hulyo. Bahagi raw ito ng natanggap na ng bansa na 237 million vaccine doses. Pero sa ngayon, nasa 140.7 million pa lamang ang naituturok at 27 million naman ang mag-i-expire. Sinabi ni Concepcion na sana'y huwag sayangin ang bakuna dahil pera ng taong bayan ang ginamit sa pambili ng mga bakuna sa pamamagitan ng kanilang mabuwis. Una rito, paulit-ulit na ring ipinanukala ni Concepcion na baguhin na ang kahulugan ng fully vaccinated at ito ay sa pamamagitan ng booster dose. Ipinanukala rin ito ang booster cards requirement sa pagpasok sa mga enclosed establishment simula sa Hunyo. Base pa sa pinakawaling data ng Department of Health, mayroon naman 142 million doses ang naiturok noong March 30. Nasa mahigit 64.3 million ang naggamit sa first dose, 65.8 million sa kalawang dose at mahigit 12 million naman para sa booster doses. Noong January, sinabi ng Department of Finance na mayroon na raw na secure ang bansa na $800 million o 40 billion pesos na halaga ng loan financing mula sa multilateral lenders para yan sa pambili ng booster shots. Samantala, mahigpit na nagpaalala ang Metropolitan Manila Development Authority o itong MMDA sa mga motorista na huwag mag-iwan ng rubbing alcohol sa loob ng sasakyan. Sa kabila ito ng matinding init ng panahon na nararanasan ngayon dito sa Pilipinas. Sa isang statement ay ipinaliwanag ng MMDA na flammable o nasusunog ang alcohol dahilan kung bakit ito ilagay. Dapat hindi raw ilagay sa mga lugar na mayroong mataas yung temperatura. Samantala, batay sa naging weather forecast ng itong Pagasa, lumalabas na ang heat index o yung nararamdamang init sa katawan ng isang tao ay posibleng umabot hanggang 38 degrees Celsius sa susunod na 5 araw, partikular doon sa Quezon City. Magugunitang nitong nakalipas na Marso 16, formal na idineklara ng Pag-asa ang tag-init sa bansa kung saan ay nakapagtala ito ng pinakamataas na heat index na pumalo sa 53 degrees Celsius
doon po sa Dagupan City sa Pangasinan. Nilagdaan na ng Department of Environment and Natural Resources ang 5 taong kasunduan sa Government Service Insurance System at 3 pang pribadong mga kumpanya para yan sa rehabilitasyon ng Upper Marikina River Basin Protected Landscape. Ang naturang proyekto ay isasagawa sa ilalim yan ng Expanded National Greening Program ng pamalaan. Sa ilalim ng nilagdaang Memorandum of Agreement ay magiging katuwang ng DENR Calabarzon Office, ang GSIS, DM Consonhe Incorporated, Toyota Oben Group of Dealers at Meralco Industrial Engineering Services Corporation sa pagsasagawa ng rehabilitasyon sa 70 hectares ng UMRBPL. Ayon pa kay Provincial Environment and Natural Resources for Rizal na si Ramil Limpiada, ang mga lugar na ito ay ibinalik sa DENR ng mga organisasyon ng mamamayan at mga lokal na pamalaan matapos matupad ang kanilang 3 taong kontrata sa pagpapaunlad ng mga lugar para magtanim ng mga puno. Nakatuon ng GSIS sa pagbibigay ng pondo para sa maintenance at protection sa 56 hectares sa loob ng 1,000 hectares ng NGP tree plantation, habang ang Meralco naman ang bahala sa 1 hektarya na lugar sa loob ng 1,000 hectares ng ENGP plantation site. DMC at TOGD naman ang bahala sa 10 at 3 hektarya sa loob ng 250 hectares ng NGP. Ang mga katuwang ng DENR ay nangako maglalabas sila ng 3.1 million pesos, kung saan ang 2 million ay magmumula sa GSIS. Samantala, itong Philippine Army at US Army Pacific nagsagawa ng chemical, itong biological at itong radiological nuclear exercise. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Nagsagawa ng 4 na araw na pagsasanay ang mga tropa ng Philippine Army at US Army Pacific sa pagtugon sa mga chemical, biological, radiological, nuclear o CBRN na banta sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Bahagi ito ng ika-37th RPUS Balikatan Exercise. Ang CBRN exercise ay isa sa 8 interoperability drills upang sanayin sa pinagsanib na operasyon ang mga sundalong Pilipino at Amerikano. Ang Chemical, Biological, Radiological and Nuclear Battalion ng Philippine Army at ang kanilang counterparts sa USARPAC ay nagsagawa ng mga lecture at practical exercises para tumugon sa CBRN attack. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, malaking bagay ang kanilang natututunan sa nasabing exercise, lalo at advance ang teknolohiya ng Amerika. Sa kabilang dako sa ibang balita, iniimbestigahan na ngayon ng Cavite Police Provincial Office ang motibo kaugnay sa isang parish priest na natagpuang nakagapos at sa loob ng kotse. Natagpuan kasi ito kahapon Linggo sa may bahagi ng Silang Cavite na naiulat na ilang araw nang nawawala o missing. Sa pakikipag-ugnayan ng Bombo Radio kay Silang Police Chief Lieutenant Colonel Juan Peñafidel Oruga, na sinabi nito na 1:30 kahapon nang natagpuan sa Barangay Lumi ang pari na nakatali ang kamay. Napag-alaman ang nasabing pari ay parish priest ng isang simbahan sa Rosario, Cavite. Ayon kay Colonel Aruga, hindi pa nila nakukuhanan ng salaysay ang pari dahil nasa state of shock pa ito at kasalukuyang ginagamot sa ospital. Nakikipag-ugnayan na rin ang Silang PNP sa Rosario PNP para sa kanilang gagawing investigasyon. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Itinurnover na ng pamalaan ang 3 evacuation centers sa Batangas kasunod ng pag-aalboruto ng Bulkang Taal. Sinabi ni Department of Human Settlement and Urban Development Secretary Eduardo Del Rosario, magkakaroon ng inauguration sa mga naturang local evacuation centers sa araw ng Miyerkules. Matatagpuan ang mga ito sa Santa Teresita, Alitagtag at Mataas na Kahoy sa Batangas na nasa labas ng danger zone. Pwede itong mag-accommodate ng 150 na pamilya na mayroong 4 o 5 miyembro at pwedeng malagyan ng modular tents para yan sa privacy ng mga evacuees. Mayroon ding mga amenities na kasama sa evacuation centers, magkaiwalay na male at female comfort rooms, shower rooms, prayer room, kitchen, mess hall, clinic at storage room para sa mga supply.
As of Thursday, sinabi ng NDRRMC na nasa 7,237 na katao ang apektado ng pag-alburuto ng Taal Volcano o katumbas yan ng 2,047 na pamilya. Samantala, mayroon daw basbas itong Bureau of Corrections o Bucor sa inagawang panayam ng isang network sa nakaditiring retired Army General na si Jovito Palparana. Ayon sa National Task Force to End the Local Communist Armed Group or Armed Conflict or NTF-ELCAC, nasa New Bilibid Prison daw si Palparan sa buong duration ng panayam sa kanya at hindi ito umalis ng piitan. Sinabi ng NTF-ELCAC, hindi raw nakapagtala or nakakapagtaka na agad nagpakalat ng negatibong reaksyon ang mga communist supporters para madiskaril itong walang humpay na paglantad ng NTF-ELCAC sa pandilinya lang ng CPP, NPA, NDF. Ang retired Army General ang siyang aktibo noon na lumalaban sa insurgency dito sa bansa. Pero nahuli si Palparan at nakulong dahil pa rin sa pagkawala ng mga estudyante ng University of the Philippines na sina Cheryl Cadapan at Karen Empeno taong 2006. Ang dalawa ay pinaghihinalaang mga supporters daw ng CPP-NPA. Dahil naman sa mga kumakalat na reporta, sinabi ng Department of Justice na magsasagawa sila ng investigasyon kung paano raw in-interview si Palparan. Nakapagtala naman na nasa kabuang 690 na makaragdagang kaso ng COVID-19 sa bansa ang Department of Health. Ito ang pinakamataas na daily tally sa mga kaso na nasabing virus na itala ng kagawaran mula noong March 7 kung saan 332 sa mga ito ang nagbula sa Metro Manila. Bukod dito ay nakapagtala din ang ahensya ng dagdag na 90 na mabagong nasawi ng dahil sa sakit na nagdadala naman sa 59,343 na total number of deaths sa bansa. Sa ngayon, umakyat na sa mahigit 3.6 million ang kabuang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, kung saan nasa mahigit 35,900 dito ay aktibo. Samantala, una nang pinaalaanan ng mga kinaukulan ang lahat na huwag pa rin makakampante kahit na nakatanggap na ng kumpletong bakuna ang mga ito. Pinayuhan din ng mga individual na hindi pa nakatanggap ng booster shot na magpabakuna bilang dagdag proteksyon laban sa nakamamatay na virus. Layunin naman ang pamahalaan ngayon na palakasin pa ang bakunahan ito sa iba't ibang mga probinsya sa bansa upang makamit na ito na masa ilalim sa Alert Level 1. Samantala, mayroon tayong update dito sa sunod-sunod na may kalakasang lindol daw kagabi dyan sa Surigao del Sur. At nasa linya ang Bombo Radio Butuan. Nagpapatuloy ngayon ang pag-ikot ng mga tauhan ng Local Disaster Risk Reduction and Management Council sa bayan ng Bayabas, Surigao del Sur upang malaman ang naging epekto o may danyos bang dala o naihatid yung 5.6 na lindol na naramdaman kagabi sa naturang lugar. Base na sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, magnitude 6.1 ang kanilang naitala dakong alas 6:24 na nasa 49 kilometers ng silangan bahagi ng bayan ng Bayabas, Surigao del Sur. Pagkalipas ng ilang minuto ay binaba ito ng PHIVOLCS sa 5.6 magnitude kung saan naramdaman ang pagyanig hanggang sa bayan ng sa Agusan del Sur na umabot sa intensity 3, intensity 2 naman sa Surigao City, Surigao del Norte at intensity 1 sa Bislig City, Surigao del Sur, pati na sa bayan ng Abuyog at Ilongos sa Leyte. Naramdaman din ang paglindol dito sa lungsod ng Butuan kagabi, pati na rin yung malakas na aftershocks bandang pasado alas 7:22 ng gabi ay naramdaman din dito sa syudad. Nasundan pa ito ng maraming mga aftershocks kaninang alas 7:18 ng umaga, isang 3.8 magnitude na lindol ang naramdaman naman muli sa Bayabas. Sa inilabas na bulletin ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, nananatiling normal ang serbisyo ng kanilang power transmission sa kabila ng malakas na mga pagyanig. Wala naman sila natanggap na reports kaugnay sa pagkaputol ng linya ng kuryente, pati na rin sa kanilang transmission facilities sa probinsya ng Surigao del Sur. Bombo Kevin. Mula dito sa impila ng Bombo. Yes, Bombo. Bombo Gerald. Si Bombo Gerald, tanungin ko lang kung mayroon bang mga nasirang mga infrastruktura dyan dito sa naganap na lindol, kung may impormasyon ng inilabas
yung mga lokal na pamahalaan dyan, Bombo Kevin? Yun yan, nagpapatuloy yung pag-monitor ngayon. Even yung OCD Caraga, yung kanilang mga tauhan, ay inaalam na rin kung may mga naapektuhan ba. Kasi pati na rin yung mga aftershocks, malalakas talaga, nararamdaman mula ng pagyanig kagabi, Bombo Gerald. Okay, Bombo Kevin. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan, Bombo Kevin Linaak para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang LGU ng North Cotabato naman proud daw sa first female fighter pilot ng Philippine Air Force na dating beauty queen. May detalye ang Bombo Radio Crunadal. Ipinagmamalaki sa ngayon hindi lamang ng kanyang pamilya, maging rin ang lokal na gobyerno o local government unit ng LGU Tulunan kung saan lumaki at galing ang pinakaunang babaeng piloto ng Philippine Air Force, mga kabombo. Sa isusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Mr. Abraham Contayoso, Secretary to the Mayor ng Tulunan, malaking karangalan para sa kanilang bayan ang pagkakaroon ng pinakaunang babaeng piloto ng Philippine Air Force o PAF sa katauhan ni First Lieutenant Jolaisa Composano Beran, nakasapi ng Sinaglahi Class of 2015 at nakasign ngayon sa 5th Fighter Wing sa Base Air Base Florida Blanca, Pampanga. Ayon ni Contayoso, dating beauty queen din si Beran kung saan makilang beses ding sumali sa kompetisyon sa kanilang bayan. Dagdag pa ng opisyal, mga retiradong empleyado ng munisipyo ang mga magulang ni Beran at saksi o mano ang tagatulunan sa pagsusumikap na ginawa ng kanyang pamilya upang maabot ang kanilang kinalalagyan sa ngayon. Sakali umanong umuwi sa bayan ng Tulunan si Beran, hindi magdadalawang isip ang LGU na bigyan ng pagkilala at napagalaman si Beran ang ikalimang babae mula sa akademya na nakatanggap ng Athletic Saber Award mula sa 170 na iba pang miyembro ng kanilang klase. Nagtapos ito sa military pilot training ng Philippine Air Force Flying School noong 2017. Dumaan din sa tinawag na Fighter Fundamentals at Combat Training Program o AS 211. Ang babaeng piloto ay turuing prerequisite na maging pilot ng nasabing Air Force. Yan ang ulat narito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Donald Pitogo. Para sa Pamansang Radyo Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ipinahayag ng Germany's Defense Ministry na dapat nang talakay ng European Union ang pagbabawal sa pag-aangkat ng Russian gas. Kasunod ito na naging aligasyon ng Ukrainian at European officials na nagsasagawa umano ng genocide ng Russia sa isang lugar malapit sa Kiev. Ayon kay Federal Minister of Defense ng Germany na si Christine Lambrecht, kinakailangan na anya ng agarang tugon ukol dito sa kabila dahil hindi anya dapat na nananatiling walang kasagutan ang ganitong klase na mga kalunos-lunos na krimen. Samantala, nanawagan si Foreign Minister Annalena Baerbock ng mas matinding sanksyon para sa Moscow, ngunit hindi naman binanggit nito ang anumang tungkol sa energy sector. Sa ngayon ay nagsasagawa na ng mga karagdagang parusa ang European Union, ngunit sinabi ni Economic Commissioner Paolo Gentiloni na hindi makakaapekto sa energy sector ng anuman sa naturang dagdag na kaparusahan. Magugunita una nang itinanggi ng Defense Ministry ng Russia ang naturang mga aligasyon at sinasabing ang mga larawan at video na mabangkay sa Bucha ay isa pang provokasyon ng Kiev. Bombo Sports News. Bumuhos po itong mga volleyball fans kagabi sa ginanap na semi-final game ng Premier Volleyball League, yung PVL na tinatawag, isinagawa sa Mall of Asia sa Pasay City. Maraming mga sports analysts ang nagulat at natuwa dahil sa kabila ng umiiral na pandemya ay nagagawa ng punuin ng mga fans ang ganitong mga laro na huling nangyari ay noon pang bago ang COVID-19 pandemic. Sinasabing ang gate attendance sa Game 2 ng dalawang laro ay umabot sa 16,687 upang maitala ang record bilang biggest na indoor sports crowd ngayong pandemic. Sa labis na jam-packed ng mga crowd, marami hindi na rin nakapasok sa venue dahil nagkaubusan na raw ang mga tickets. Nalampasan pa nito itong mahigit 13,000 na mga basketball fans naman na nanonood ng personal sa Game 3 ng PBA Governors Cup. Ang isa sa volleyball superstar sa bansa na si Alyssa Valdez ay hindi rin na makapaniwala sa nanasaksihang dami po ng mga fans
na pumuno sa arena na tinatawag niyang biggest comeback sa sports. Ang Game 1 ng finals sa Premier Volleyball League ay gaganapin naman sa Miyerkules. Samantala, yung ekonomiya daw ng Qatar kikita ng mahigit $20 billion mula sa World Cup. Hatid din ang nasa 1.5 million na trabaho. At ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Tinatayang aabot ng mahigit sa $20 billion o mahigit 1.3 trillion pesos ang kikitain ng ekonomiya ng Qatar kasabay ng pag-host nito ng World Cup 2022. Ayon kay Bombo International Correspondent Queenie Gehete Parcon, direkta sa Qatar, tinuturing ng mga ekonomista ang World Cup na magiging transformative tournament dahil sa magiging impact nito sa mga sektor katulad ng turismo, sports and construction at iba pa. Aniya, gagamitin ng Qatar ang nasabing tournament upang maipamalas ang mabilis na expansion nito katulad ng metro system, airport expansion at pagtatayo ng bagong mga lungsod. Dagdag nito, mahigit sa 1.5 million na mga trabaho din ang inaasahang maibibigay nito. Inaasahan dito yung maraming turista at syempre marami po yung ticket na sold out. So yung mga ginagawa ng Qatar, nagbibigay po sila ng free service mula po sa metro station. So lahat po ng gustong manood sa every stadium na may laro, libre lang po yung pamasahe. Bali, punta lang po sila sa metro station. Meron na po dong bus na nakaabang every stadium na pupuntahan. Tapos sa mga turista dito, welcome kayo lahat dito kasi safe yung Qatar at saka marami pa po kayong mapupuntahan dito na madiscover pa kahit maliit lang po itong bansang to. Pero for sure mag-enjoy ka. Si Bombo International Correspondent Queenie Gehete Parcon, direkta sa Qatar. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Padios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos 90 centavos, ang Singaporean dollar 31 centavos, ang Hong Kong 6 pesos at 62 centavos, habang ang Euro 57 pesos at 45 centavos at itong Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 83 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon,
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod